Ito mga katoto, sasakyan namin. Ayan o. Babangka kami ngayon. Ito ang grupo namin. Yan, mga grupo namin ngayon. Mag-highland happy kami ngayon. Sasakyan namin. Vlog na lang tayo. Hello guys. Mga katoto. Kaway naman dyan mga katoto. Ayan mga sasakyan namin ngayon. Biyahe Pasig River to. Pasig River. Bayan Marikina. Pasig River to guys. Papuntang Marikina yan. Ayan. Oh, ingat lang pagsampa. Sige, sapa isa-isa. Super spiritual. Sige, kunin ko kayo habang sumasampa. Wala na tali. Wala na. Yung boss ha? Oh, kaway-kaway din. Ito mga katoto namin. Mga katoto. Paalis na kami. Kayo maglalay. Bawal ang live. Ikat nyo lang yung bantag. Saan ka na? Ang sarap-sarap. Sige, tatagal ako. Matay nga lang. Anong YouTube channel mo? Mamaya, bigyan na sa'yo. Like and share. Subscribe. Ayan sila, guys. Sumayal kami sa boat. Ang camping kami ngayon. Guys, kasama ko ngayon. Nag-iisa lang akong bakla. Bukas eh. Ala, nasayang yung alat, kuya. Ha? Hala. Ayan. Ayan guys. Para sa tayo ha. Magkakamping kami ngayon. Layo sa itong area. Huwag mong babasawin. Mamaya yung dala mo para mapag... Hindi ko na ilagay sa... Ayan. Pag sa open, wala tayong sabitan ng duyan. Grabe lamig ngayon. Ba't naglalamig ka pa niya, anak? Kunyari lang, nagbibideo ako. Ano, CR.
May tubig dito. Ayan pala yung CR. Ang dami rin nagkakantin dito. Ayan o. Grabe. Ayan guys, dito kami nagkakantin. Saan tayo? Diyan? Ayan. Ayan, nagkakantin dito. Yan, ano yan yung missionary hotel dyan. Kulay pula. Ay, doon, Sharp Peak. Ba, no? Sharp Peak. Yun. Nakaluhulog na. Ito, yan. Sana, maraming traffic po doon. At marami rin nagkahamok doon. Dito, yung pumunta kami. Dito tayo. Sa tent lang. Oh, cute. Ang cute ah. Diba? Ang cute. Ayan, nagluluto-luto dito guys. Ang layo nito, grabe. Isang oras na bayaan. Ayan, nakatry din sumama mag-camping dito po, Iris. Sila maraming tao. Ay, dito na yung anak. Paling lugar na to. Ito mga tent na to. Dati pa to. Hindi na tinatanggal yan? Ah, hindi na nila tinatanggal. Kung sino na lang gustong gumamit. Ayan mga yan. Ah, hindi nagkakantin dito. Actually, kaya ako nandito kasi pinakuha lang ako ng amo ko ng buhangin. Walang buhangin. Kaya ako sumama mag-camping. May buhangin nandun oh. May nakita ka? Oo. Kaya ako sumama dito mag-camping. Kasi I need the sun. Ang ganda ah. Oh. 20蚊都好啦，如果係20蚊紙一張咁樣咯，跟住就話已經通知咗屋企人嚟㗎啦。 Kaya ba? Dalawa. Ano yan dyan? Dati pa yun Nung last month. Permanent residential. Kanya-kanya pala poster dito. Ayan. Ayan ang mga nagkakapuhang mga sex Malayo boys. pa pala yung kapitbahay mo. Hindi mo marinig kung umungol ka. Ay naku madam. Ayun, mga dito. Pwede maghamak-hamak dito. Nandahil sa buhangin mo. Ang problema lang. Ayun, may nakahamak. Grabe ang lamig. Ang lamig ko natin yung isip ko. O diba? Nilalamig pa ako niyan ha. Hindi. Naglagay niya ako ng petroleum jelly sa katawan ko. Ang ganda dito. Ito na to. Actually pwede naman ako maglagay ng mas. Nahanta si Tess. Doon tayo sa mga ano. Sulok doon, ibinantahan natin doon. Oo. Tingnan natin. Mga sulok. Hindi na to, wala na doon. Maliliit na puno. Wala na doon. Ayan si Kulit, liit. Ako hindi mo ko isama. Ito si ano to, namumukha ko to pero hindi ko lang alam kung saan ko nakita to eh. Oo, hindi mo maabot. Siguro nakita kita doon may hawak-hawak ang lata doon sa tabi-tabi ng central. Saan mo ba ako nakita? Hindi ko nga alam eh. Pamilyado sa akin yung mata mo eh. Oo. Mata mo lang. Ibig sabihin pala, Ano pangalan mo kuya? gala ko. Oo nga. May YouTube ka ba kuya? Wala. Ay wala. Sige lang, follow lang ka sa ako kuya ha. Sa may mong kuan, YouTube channel. Ah, ang haba kunya. Yatag haba? na ako niyo. Habang pangalan eh. Pangalan mong haba. Haba. Kung anong gamay ko siya namang haba ng pangalan. Uy, ang ganda dito.
Pwede na to, water source oh. Papaluan lang to, mainom na to. Ang grabe. Gubat kami guys, gubat. Naghahanap kami ng kakabitan ng hammock namin. Kami ng ahas dito. Sorry, pwede na tayo magtanggal ng mas eh. Oh, pwede na. Ayoko. Wala ng pulis. Tumutulong yung sipon ko sa langit. Hindi na tiligan. Hanap kami ng kakabitan ng hammock namin. Grabe gubat. Ito, lalaki ng mga ano. Ay, ang dami pa din dun. Pang mga isang buwan na ata itong mga to. Yung mga ano yata to, yung mga NPA na yan. yung mga natanggal na sa ano. Mga walang bahay dito na natutulog. Mga ano to, buwan, no? Grabe no. Ang dami oh. Yan guys oh. Grabe. Ang dami. Dito yan sa sighting area. Ito yung visa nila. Para Grabe, parang dito na sila nakatira. Ayan guys. Oh, doon pa. Ang dami. Wow. Ayan. parang hindi na yata tatanggalin to. Oh. Pati na doon. Oh. Wala na tanggalan, oh. Ayan guys. Ayan, ang ganda dito in fairness. Ayan, puro siya puno. Oh, pwede na dito. O, diba? Ayan. Dito kami kakabit ng mga hammock namin, guys. O, diba ang ganda? Uy. Ang ganda ng area. Ang ganda ng ano, ang ganda niya videohan. Ang ganda ng lugar oh, nakakatakot. Ang cute. O, diba? Guys, wala gaano katao-tao dito guys. Pero dun sa unahan, yung puro siya tent dun. Yung mga tropa, naghahanap sila ng kakabitan ng hammock. Kasi, itong mga puno na to, hindi siya gaanong matibay. Pag kinabitan daw ng tali, mapuputol. Kasi tingnan mo naman oh, aninipis. Kaya nga wala naglalagay ng mga hammock eh. Naghanap pa sila ng area na pwedeng paglagyan namin ng duyan. Kasi wala kami tent, puro kami hammock. Ang dala namin. Ganda dito guys. Where is my bag? Kalat-kalat yung mga bag namin ngayon. Iniwan nila kasi naghanap nga sila ng kakabitan ng namin. Ayan. Ayan siya. Eh, lumipat kami. Lumipat na kami kasi nga hindi makabitan ng hammock yung mga puno. Pangapayat kasi yung sanga. Mga 3:30 something na dito. Sa Pilipinas to, sa probinsya, magganito-ganito ka na lang. Gani kuya no, tapos magkuhan ka duyan. Ay, dala-dala ka lang ng tuyo, kanin. Ayan guys, grabe ang lamig na yun. Kasi gubat na to eh.
Hanggang eh. Muntik ako mag-COVID yung nakaraan eh. Bakit? Sinaride namin yung aeroplano ng galing Ukraine. Oh, meron palang may tama doon. Alas 2 ng madaling araw, Sabado. Ah, Linggo na yun, linggo. Puta, nung linggo ng hapon, naglipit sa akin yung controller. Yung aircraft, papas naman. Nabato. Papas ah. Papas. kung umakyat kayo, i-quarantine kayo. Flight, ano ba? Flight service. Oh my goodness. Ano kami, nag-COVID test kami ni Amo. Hmm. Ayun sila. Oh. Dito na. Hindi pa to, doon sa bundok pa. My goodness! Dito na lang ako. Hindi pa, diretso pa. Ayan. Nakahanap sila ng magandang place. Parang walang nakakalapan to ah. Oo nga. Ha? Patag na eh. Pero ang daming Oh, puro maliit yan lahat, ma'am. ano ito ma'am? Sa mabuting Ang ganda dito. Mariko. Guys, may sapa siya dito. Ayun o, may sapa. Ang ganda, linaw ng tubig. Ang sarap maligo pero ang lamig kasi. Yung mga usapan dun, yug-yuga no? Mga mukha silang yug-yuga. Ayan sila oh. Bako ng sampayan yun. Sampayan. Guys, maglalagay ako ng petroleum jelly kasi malamig. Petroleum jelly pampatanggal ng lamig. Ay, ko sa pagsakitan. Ayan. Oh my goodness. umikot lang tayo, yun lang pala yung pinaano natin. Ah! Diyos mio. Ala, yun ang inikot natin pag ano. Kaya nga. Kala nila shortcut to. Kuya, gusto mo maglagay ng ano? Petroleum jelly? Ayan guys, naglalagay ng petroleum jelly. Diba? Kasi ano na yung mga dumikit na. Pag naglagay ka ng petroleum jelly, hindi malamig. Ikaw na maglagay. Ako talaga? Yes. Pagpalagay po yung kaibigan ko ng petroleum jelly. Ayan, may pantagay na sila. I'm here without you, babe. Gitnang-gitna yung alak. Mga busy pa sila boy. Mga nagkakabit pa ng mga atan. Ayan, ito na may likod namin. Mukha ang buha. Andun sila sa kabila. Ang ganda dito oh. Tapos dito siya, may creek siya dito. Ayan guys, ayan. O diba? Malapit na kung magsi-CR ka o ha? Sarap maligo kaso lang malamig ngayon eh. Ang ganda.
Uy, ang ganda. i-edit yung mga movies. Oo, marami kang gagawin. Ano mo muna kasi ano yun, raw pa yung video mo. Raw pa yun. Raw pa yun, Kailangan pa ng mga ano mo adjustments sa para mga may kulay. mga subtitle. Yeah. Lagyan mo tapos sounds, lagyan mo. Sound. Tapos Kulay. effects. May lagyan mo subtitle pa effects. ba yung... Kailan? H lang yun, di ba? Oh! Tapos H. Subtitle pa. Ayan tayo eh. Asa na ba yung chicken? Yung ano mo, mag-record ka na lang yung ingay ng pusa. Pasok mo doon sa ano. Ang pangit pusa talaga yung mga. Sarap. Sa mundo. Sana may baboy ramo dito. Pwede na natin ginatan ulit. Baboy. Ang sarap nun. Diba? Yung mga... Chicken. Wow, ganda ng video. Yan ang maganda. Sarap niyan. Tsuran yan. Yan ang yan, uling na. Wow. Ito naman, ano to? Ano luto ya kuya? Nilagang baboy. Buto-buto.
Binubuto-buto. May kailangan kayong sasabunan dito. Dito lang siya guys. Nilagang buto-buto. Kanina, So, picturean na yan. Picturean. By Chef Jong yan. Ay, dumilim. Yan. By Chef Jong. Chef. Chef-chepan! Yung sarap niyan. Tama-tama sa malamig yan. Dagdagan ko lang ano mamaya. Yan. Yan na. Parang kulang tong 4 na bote ng alak. Yung isa in-straight ko na eh. Parang kulang nga siya, in fairness. Ilan ba yan? Kulangan 4? na. 4 lang. Wow. Sabi ko kulang yun. Ba't iba yung kulay? Lakas na yun. Aha. Lakas sa apoy niya? Tama yan, yung mga... Ayun, yung mga basura natin, sunugin mo na lang kaya yun. Yung mga plastic. Oo nga, yung mga plastic be. Yun dyan yung plastic na nakasabit. Oh, may bote yan. Tagalin mo na yung bote. Indian pa, ano? Dalawang itlog. Alog-alog. Corn beef with sweet tomato. Ano, mabigat ang ulam. May getting eh. Hanggang may apoy para ma-steam lang yung kamote. Lagyan mo na ng bechin. Ping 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 ping. Paminta. Asin, nalagyan mo. Ayun yung asin. Kahit unti lang kasi maalat naman na yan, di ba? Ayun. Oh, yan na nandyan. Just cover mo na lang.
Uy, ito. Ayun. Hindi talaga siya umaalis dyan, ha? Hindi na, wala. Hindi lang talaga siya. Ay, dumapo siya dyan? Ay, kusang bata ito. Kami, ano to? Ihawan. Ihawan ata to eh. Lechonan pala, lechonan. Tapos ayan, ihawan. Dito yan sa gitna ng bundok. Nandito kami sa gitna ng bundok. Nindot kayo ang paano? Maganda yung ano niya, kahoy-kahoy. Oo nga, ganda dito magkano. Ayan mo. Ang ganda oh, may ginawa ang tsaga naman nila nagdala dito ng simento, no? Grabe oh. Ayan guys, may lutuan. Dito ang taray. Nasa gitna ng bundok siya oh. May lutuan talaga. Yung mga magpa-party-party siguro na dito sila. Tapos ayan, ilog siya oh. Very natural na place Importante may talaga. tubig eh. Oo nga eh. May panghugas ka ng plato. O, pwede mo na rin inumin yun. Malinis na. Grabe. Ang ganda na area. Pag mag-party-party kayo, di ba pwede dito oh. Ang lawak oh. May tali. Lagay nyo ng ilaw to. Nagpa-vlog ka? Di ba? Hindi ako nagla-live. Bibidyo ka? Oo. Bawal mag-live. Pwede dito mga kaibigan natin dyan. Yung mga kasama ni Ayan. ka-vloggers. Ulit. Yung mga, Yung ayan. mga kasama ng ka-vloggers, pwede natin dalhin dito. Exclusive tayo dito. Tama. Private party. Oo. Bailey. Yung mga mahilig mag-camping. Ayan. Ang gaganda po ng place dito. Dito ito sa Saikong, no? Ayan guys, kung sino yung gusto mag-camping, ayan, kompleto na. May lechonan na kayo, may mga lutuan pa kayo. Ang daming lutuan. Ayan. Ayan sila. Tapos ayan, may tubig na rin kayo. Pwede nyo na inumin, pwede nyo na mga panghugas na kahit ano. Ayan, ang lawak oh. Ang daming area dito na ano. Tapos pwede kayo magkabit ng mga hammock nyo dyan, tent. Ang ganda dito. Madami talaga area no na ano, pang-camping talaga. Ito yung place na talagang pang-camping. Huwag naman eh, bakit naman dun? May ano. Oo, may exclusive swimming pool. O diba, pag summer. Ngayon kasi opo, susunod. Jane. Jane. Jane? Oo. Ano na yung mga plido na eh? Javier. Kung saan mo ni Jay? Nag-Christmas ako, pap. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Iniikot namin ito, ginagalugad namin itong gitna ng gubat. Ang ganda dito, grabe. Napaka-natural. Napaka-nature. Sinong gusto mag-camping, guys? Ayan. Gusto sa mga nature lover. Ayan. Ayan, oh. Ayan, nandiyan sila, oh. Ayan.
Yung mga vloggers, mga ka-vloggers, punta kayo dito. Pagkakampuhan kami mag ng kalikasan. Diba? May hilig Palabas sa... ng sama ng loob sa kalikasan. Ang ganda dun ah. Siguro pag summer dito maraming tao. Meron din. Madaming nagpupunta rito. Ayan guys, nandito po kami sa gitna ng gubat. Ayan. Ayan siya, may itong ilog, wala ng tubig. Ayan siya oh. Kung sino yung gusto mga mag-camping overnight, ayan, dito kayo guys. Maganda yung lugar dito. Napakaganda ng nature.